ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa. Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. This is my desire to honor you, Lord. You know my heart, I worship you. Within me, I give you praise, and all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. This is my desire to honor you, Lord. With all my heart, I worship you. And all I have within me, I give you praise, and all that I adore is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake,
kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay tanglaw. Kaya sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aking lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking awitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng ating lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon, daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon, dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas itong buhay. Saan man ako
kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darambin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagdan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Hindi yata kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darambin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan,
You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at magsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nakilala ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumpay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoo'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya tapat sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas.
bintang para bang ang daigdig sa iyo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya at habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. All things work for our good. Though sometimes we can't see how they could, it's struggles that break our hearts into, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His way are not our own. So when your pathway was dim and you just don't see Him, remember He's still on the throne. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. His is the Master's plan. Behold how
future in His hands. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in presence nowadays, but this is the first in the land, and like a tapestry, He's bringing you and me to someday be just like Him. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Oh, God is too wise to be mistaken. Oh, God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Karapat-dapat ka nga sambahin, karapat-dapat ka nga purihin ang iyong kabanalan at iyong kanagian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan may kagalingan, sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, malulugod. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na pabubuhihan. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maanginan, mag-isod man kami sa aming daraanan.
si Jesus ang nanunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. As for me, I will behold thy face in righteous fear. I will be satisfied when I wake in the likeness I want to be. Oh yes, like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised from the rising of the sun until it's going down of the same. The Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all you servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord Jesus Christ. Blessed be the name of the Lord from this time forth and forevermore. Bless the Lord, his angels, bless his holy name. Bless the Lord, his minister, that do his pleasure. Oh, bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Bless the Lord, his angels, bless his holy name. Bless the Lord, his minister, that do his pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who with him life from distraction,
who crowns with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Oh, Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is sincere. Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is in thee. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and I'm serving Him too. Some folks love music, that's how I feel. You gotta love it, but it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising and I'm serving Him too. Some folks love music, that's how I sing. You got a long old friend, it's not enough for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a turnabout face, I've been growing in His grace. Oh, Jesus is changing me. Oh, little by little, every day, little by little, every way. Oh, Jesus is changing me. Once I made a turnabout face, I've been growing in His grace. Oh, Jesus is changing me. He's changing me.
my precious Savior. I'm not the same person that I used to be. Though it is slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Hallelujah. Little by little, every day, little by little, every way, oh Jesus is changing me. Once I made a turn about face, I've been growing in His grace, oh Jesus is changing me. Oh Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Oh my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carried. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, that is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Baby Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keep me singing as I go. Oh my, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carried. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes it's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh lakad-lakad wag gugulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag gugulong, tagumpay mayroon. Piling ng awitan ng siyang naririnig, kawal ng katotohanan ng siyang nananaig. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, aya't makisama. O lakad-lakad wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag gumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang kalalakihin ang siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uukol sa iglesia. Ang mga kababaihan ang siyang pangalawa, aya't makisama. O lakad-lakad wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag gumingon, tagumpay ay mayroon. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the night that
that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na napakainam. Napakasarap talagang handugan ng mga papuring awitin na pinakamamahal ng Panginoon. Amen? At talagang siya po mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang nagbibigay kagalakan sa atin. Sa tuwing tayo po mga minamahal ko, hallelujah, aawit ng mga papuri at pagsamba sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Talagang nasusustain po mga minamahal ko, hallelujah, ang ating talagang mga minamahal ko, hallelujah, kagalakan at ang ating pong kasiglahan mga minamahal ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ko, idara ko sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Ngunit bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba, inuukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Dapat mga minamahal ko, hallelujah, talagang yung ating pong kagalakan ay nariyan pa rin. Sapagkat nung nakaraang linggo mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y lubos na pinagpala natin po pinakamamahal ng Panginoon. Amen? Isang matagumpay na selebrasyon, mga minamahal ko, hallelujah, ating ginawa, mga minamahal ko. Amen? At tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang pinagpalang lubos na ating po pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Talagang ang sabi nga natin, beloved Peach, mga minamahal ko, hallelujah, Ate Peach, mga minamahal ko, ay talagang naroon ang anointing ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat yugto ng ating gawain. Amen? At talagang nasurpresa tayo mga minamahal ko, hallelujah, ng regalo, mga minamahal ko, amen? At tayo po yung nabisita mga minamahal ko ng isa sa mga daughters, mga minamahal ko, ang eldest daughter ng ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeda ay ating pong nakapiling. 10 ng kanyang buong pamilya. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat mga minamahal ko, meron pong spillover. Amen? Talagang atin pa rin ramdam, mga minamahal ko, dala-dala ang tagumpay na yan, ang kagalakan na yan. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay kung ipinapaabot sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ating pong minamahal at iginagala ng Evangelista Wildy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga turo, ang mga ulirang halimbawa na ating po nakita sa ating beloved Mama Dear. At ang lahat ng mga yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang malaking pakinabang po sa atin, mga minamahal ko, sa buhay spiritual. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na sila po ang katuwang ng ating pong banal na ministeryo para patuloy tayong mga minamahal ko, hallelujah, pangunahan at
makapag-mission mga minamahal ko, ipamangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal at ably assisted po ng ating beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, the beloved Sister Vines, sa lilang co-pastoral workers. A blessed evening ay pong ipinapaabot at sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon at sa ating po mga taga-subaybay, mga minamahal ko, nag-resume na po, mga minamahal ko, pinagpalang lubos, isa sa mga maagang pagpapala, amen, ng ating pong 36-year church anniversary na nag-resume na po, mga minamahal ko, ang ating pong live streaming via webcast, mga minamahal ko, Facebook Live at yung ating pong YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At tayo na po'y napapanood ng hindi lamang po sa ating pong minamahal na bansang Pilipinas, kundi worldwide. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Palapakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At talagang bigyan po natin ng pansin ng halaga, mga minamahal kong ating po mga patotoo, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, nung kapanahonan na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo during Jesus Christ earthly ministry, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang pagpapatotoo, mga minamahal ko, hallelujah, sa kabutihan ng kanyang ama, mga minamahal kanyang ginawa. At dito po sa aklat ng Acts o aklat ng mga gawa, kabanatang 14, ang talatay 17, mga minamahal ko, sinabi po rito, at gayon man ay hindi nagpabayang, di nagbigay patotoo tungkol sa kanyang sarili na gumawa ng mabuti at nagbigay sa inyo ng ulang galing sa langit at ng mga panahong sagana na pinupuno ang inyong mga puso ng pagkain at ng katuwaan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin po talaga mga minamahal ko, hallelujah, bigyang talaga, amen, makinig tayo ng mainam, mga minamahal ko, doon sa mga nagbabahagi ng kanilang mga patotoo, sapagkat balik na po tayo sa live streaming. Hindi na po mga minamahal ko na dito lamang sa ating pong banal na gawain naririnig ang ating mga patotoo, kundi worldwide, mga minamahal nakakaabot, mga minamahal ko sa lahat ng dako, mga minamahal ko, talagang manalangin tayo ng husto. Amen? Para langisan, mga minamahal ko, pagpalain naman ng Panginoon ang ating pong mga testimonies at maging pagpapala ito sa mga nakikinig, sa mga nawawalan, mga minamahal ko, hallelujah, ng pag-asa, ay magkaroon ng pag-asa sa mga nabibigatan, sila ay magkaroon ng kagaanan. Amen? Sa mga may problemang kinakaharap, mga minamahal ko, talagang mahanap po nila Panginoon na nagbibigay ng kalutasan sa kanilang mga problema. Sa mga nakakaramdam ng lumbay, mga minamahal ko, magkakaroon ng kagalakan. Yun po, mga minamahal ko, ang layunin, ang purpose, mga minamahal ko, kung kaya tayo po, mga minamahal, kinakasangkapan ng Panginoon para maihatid, mga minamahal ko, yung pag-asa. Amen? May hatid, mga minamahal ko, hallelujah, yung kalutasan sa kanilang mga problema. Alalahanin po natin na ang mahal na Panginoon is a problem solver. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, talagang manalangin ng husto. Doon sa mga talagang hindi pa masyadong pulido, mga minamahal ko, talagang medyo, kumbaga, mga minamahal ko, talagang yung kanilang mga patotoo, mga minamahal ko, kinakailan pang i-polish, mga minamahal ko, ay suggest na talagang mag-draft po tayo, mga minamahal ko, ng ating po mga testimony sa bahay. Magpatulong tayo sa ating po mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, para talagang maayos po, mga minamahal ko, ang talagang sunod-sunod ng ating po mga patotoo, from small details, mga minamahal ko, to big details, mga minamahal ko, at para talagang masentrohan po natin. Amen? Yung ating po mga major testimonies, mga minamahal ko, hallelujah, at huwag nang paligoy-ligoy, hindi kumain ng mga minamahal ko mahabang oras. Amen? Stick to the point, ika nga, mga minamahal ko, at talagang
ating po mga minamahal ko, isentro yung ating po mga totoo, mga patotoo, mga minamahal ko, doon sa conversion po natin, at doon sa new life, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ating pong nararanasan ngayon. New life in Christ, bagong buhay kay Kristo. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at idagdag po natin yung mga latest na mga himala. Amen? Mga pag-iingat ang mga Panginoon. That's it, mga minamahal ko, hallelujah. That will be a powerful testimony na sinasabi. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Lalaanin po natin yung ating po na pag-aralan, mga minamahal ko, amen? We just have a 5-minute, mga minamahal ko, na attention span. Amen? Doon lamang natin, mga minamahal ko, talagang masasabi na talagang ating pong mahuhook talaga yung mga listeners, yung mga audience, mga minamahal ko na nakikinig sa atin. Pero with that 5 minutes, mga minamahal ko, na talagang hindi maayos yung ating mga totoo, mga minamahal ko, talagang hindi natin, mga minamahal ko. Amen? May inganyo, mga minamahal, na makinig, mga minamahal ko, yung mga listeners, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, itong pagpapatotoo, hindi po biro. Amen? Amen? Kailangan po natin talaga, mga minamahal ko, ng preparasyon, paghahanda, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ilahad ito ng may kahusayan sa habag at tulong ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong pinaghahanda ang mga nakalista rito, mga minamahal ko. First 5 sa mga beloved sisters and beloved brothers, mga minamahal ko. Maganda ating beloved Sister Nida Bakuyag, ating beloved Sister Norma Villuan, ating beloved Sister Priscilla Gonzalez, ating beloved Sister Evelina Rosario, at ating beloved Sister Annabel Lee Aquino. At sa ating mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, unang 5, maganda ating beloved brother June Sabangan. Ganun din po ating beloved brother June Amaro, beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Daniel Pereras, at ating beloved brother Eddie Cualquiera. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. At yung mga kasunod, mga minamahal ko, hallelujah. Sa ating mga beloved sisters, maghanda ating beloved Sister Loretta Bacani, ating beloved Sister Jemima Benitez. Marami po tayong nakalisa dito sa mga brothers. Maganda ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Brother Pedro Rosario, ating beloved Brother Edward Padua, ating beloved Brother Joshua Villaruz, ating beloved Brother Judel Aquino, at ating beloved Brother Edgar Ocampo. At sa mga maghahandog ng mga papuring awitin, mga minamahal ko, mag-aalay, kindly, mga minamahal ko, para makatipid tayo ng oras, mga minamahal ko, atin na pong i-inform yung ating pong mga beloved instrumentalists, mga minamahal ko, mga musicians, mga minamahal ko, para maihanda ang piyesa ng inyo pong mga ihandog ng mga papuring awitin. At kung ready na po tayo, mga minamahal ko, ready na ba ang mga anak ng Diyos? Magsabi ng amen? Mahinang amen. Malakas na amen. So atin na pong buksan, mga minamahal ko, hallelujah, atin pong testimony portion. At atin na pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved brother, Sister Nida Bakuyag. At sunod po siya, mga minamahal ko, na ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radalmeda at atin din pong inaalala mga turo't aral ng ating beloved assistant Pastor Lina Selmeda, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga kapatiran, magandang hating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, Jesus, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang makabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Una ko pong pasasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus na
tunay na dinaos po natin na 36 years church anniversary po na talagang nandyan po yung kagalakan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Salamat Hallelujah. po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga po mga minamahal na isa rin pong pagpapala po mga minamahal na dinalaw po tayo ng ating mahal na anak ng ating beloved pastor po. That's right. Hallelujah. Praise the Lord na tunay nga po mga minamahal na hanggang sa mga oras na po ito'y talagang nariyan po ang aking kagalakan po mga minamahal, hallelujah, sapagkat tunay nga po mga minamahal dahil ako po ay nakakilala po mga minamahal sa dako po ng Manila, 1994 po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, doon po mga minamahal, talagang nakikita ko na po ang kanilang mga beloved anak ng ating mahal na pastor po mga minamahal. Ngunit hindi ko po sila talaga malapitan po mga minamahal. Subalit dito po mga minamahal, hallelujah, praise God, tunay nga na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat nariyan na nakapicturan pa natin sila at tunay nga na Praise the talagang grabe Lord. po mga Hallelujah. minamahal, hallelujah, praise God. Tunay nga po na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako po mga minamahal ay tunay na kinahabagan ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat tunay nga na dati po mga minamahal talagang di mo po ako mapapapunta sa ganitong gawain sapagkat tunay nga na ako po mga minamahal ay bagamat sinishira na po talagang nariyan na talagang tumatanggi po ako mga minamahal. Alam nyo, ginamit po ang aking beloved kong anak na meron po siyang karamdamang galis sa kanyang buong katawan. Tunay nga po mga minamahal na mula nung nabautismohan ako sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, tunay nga na ang karamdaman ng aking beloved kong anak na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan, ito po inilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Yesus. the Lord. Tunay nga po Hallelujah. mga minamahal, nariyan din po na ang pagpapagaling din po sa aking beloved husband po mga minamahal na siya po nagkaroon po ng karamdaman sa tuberculosis po mga minamahal, na tunay nga po mga minamahal talagang nandyan po mga minamahal, na grabe pong kanyang hirap po mga minamahal dahil sa kanyang panlalamig, kaya siya po yung napaalalahanan po mga minamahal, ngunit po tunay nga napagpagpala ang Diyos po mga minamahal sapagkat nung siya po ay nanumbalik po mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain po mga minamahal, tunay nga na ang karamdaman niya pong tuberculosis po mga minamahal sa kanyang kahabagan, tunay na siya po ipinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Hallelujah, praise Glory God. to God. Ako po mga Hallelujah. minamahal, nagkaroon po ako ng, nandiyan na, ako po mga minamahal ay talagang nakaranas din po mga minamahal na grabing himala sapagkat ako pinakunan. At nag-bleeding po ako ng 1 linggo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, wala po akong ginawa po mga minamahal, nagpuri, nanalangin, nagsisi. At saka nandyan din po mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain po mga minamahal sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, bagamat ang pitos po mga minamahal ay nasa sinapupunan ko pa po at ito po mga minamahal bulok na po, ngunit tunay na magpala ang Diyos po mga minamahal na ating pinaglilingkuran. Tunay na sa kanyang kahabagan lang po mga minamahal sa pangunat panalangin po ng ating malapastor Weldis Radalmeda, yung pong pitos na yan po mga minamahal, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus na sa kanyang pagpapala rin po mga minamahal dahil po mula nung kami po nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal, tunay nga na nakamtan po namin ang mga pagpapalang nariyan po mga minamahal na noon po mga minamahal, wala po kaming sariling tahanan po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, salamat sa mahal na Panginoon, pinagkalooban po kami ng sariling tahanan. Hallelujah, praise God. Praise God. Kaya Hallelujah. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo tigit ang papapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Nida Bakuya, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Talagang tayo po'y pinagpalang lubos. We're so blessed. Amen. Na tayo po mga minamahal ko na bisita. Nakapiling po natin mga minamahal ko sa ating pong 36-year church anniversary. Ang eldest daughter nga, mga minamahal ko na ating beloved evangelist Weldis Radalmeda, kasama ang ating beloved minister June Esguera at ng kanila pong minamahal na anak. At talaga mga minamahal, first time po nila mga minamahal ko na tayo po mga minamahal ko yung mapuntahan dito sa ating pastoral house. Amen? Amen? At grabe talaga ang kagalakan. Mga minamahal ko ng mga anak ng Diyos nung nakaraang linggo.
Kaya naman mga minamahal ko, ang sabi nga natin hanggang ngayon, mga minamahal, hindi pa nakaka-get over talaga. Yung sinabi kong spill over mga minamahal ko na talagang ang kagalakan mga minamahal ko, hallelujah, ay nasa ating mga puso. Amen? Talagang kapag bumuhos talaga ang pagpapala, apaw-apaw, siksik, liglig. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Kristo. At patuloy tayo mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Benluan. Amen. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved, minamahal at ginagalang na Pastor Will D. Almeida at ganoon din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan at papurihan. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada sa dako ng Luneta, na kung saan po ay ako'y nasa dambuhalang reliyon, na kung saan hindi rin ako naniniwala sa mga itong gawain dahil sa aking nakagisnan na reliyon ay iba talaga yung uri ng pagpupuri. Kaya nung ako'y papunta rito, ganun na lang yung pagtataka ko dahil sa mga ginagawa ay sabi ko parang kakaiba yung ginagawa dito sa dati. Sabi ko pag nandun ako sa pinanggalingan kong reliyon, 15 minutes pwede ka nang umalis. Sabi ko bakit dito parang napakatagal, halos maghapon ka dito sa bahay samba. Pagsamba sabi ko sa akin sarili, at tinanong ko yung nagdala sa akin na nag-aanyaya na sabi ko bakit ganito, napakatagal ng gawain nyo. Sabi ko ang sagot lang sa akin ay diyan ka lang at pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Makinig ka lang sa mga sasabihin ng aming beloved pastor. Siya ay magdadala ng mensahe mula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa akin, hanggang sa ako'y nagtiyaga at nagkaroon ako ng pananampalataya, hanggang sa ako naglaon at ako'y nagkaroon na ng sa sarili ko. Sabi ko sa aking sarili, kung totoo ka sa gawain na ito, sabi ko sa aking sarili, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ikaw ay talagang totoong Diyos. Sabi ko na nagbabago sa buhay ng tao. Ako lumalapit ako, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, upang baguhin mo rin ang aking buhay dahil salimot po ng aking buhay, magamat ako'y walang malalang sakit. Ngunit yung aking peace of mind po ay wala. Parang paggalagala lang ako, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung talamak sa mga bisyo, nandyan na ang pag-iinom ng alak, nandyan sa akin. Yung pagsusugal ko talagang nandyan din po ang pagsusugal. Pagtaya ko po ng luto noon, talagang grabe po akong tumaya ng luto. Halos 3 beses akong tumataya ng luto. Parang doon na lang naubos yung aking sweldo. Kaya nung nabautis mo na ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yun pa yung unti-unting inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y Praise the Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y tumagal at nalamig ako sa ating pinakamamahal na Panginoon.
sa paglalamig ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po na-diagnose 2014 ng high blood po at ako'y na mild stroke. Hanggang sa napaisip ko ang aking pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, ibalik mo lang yung pagalingin mo lang ako sa sakit na to. Sabi ko, ibabalik ko uli yung una kong pag-ibig sa iyo dahil nung na-diagnose po ako, napakataas po ng aking BP at binigyan na po ako ng maintenance sa aking high blood. Yung maintenance na yon, yun po daw ang aking iinumin araw-araw na habang buhay na yon. Kaya nung nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang pagalingin ako dahil sa tuwing iniinom ko yung maintenance ko, hindi yun atakabakan, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa tuwing inom ko yun na nahihirapan akong huminga, naninikip ang aking dibdib, nandyan na yung paghiga ko, ganun din, ayaw niya ako na nakahiga na nakatiyaya, nandyan na gusto lang nakatagilid ako. Kaya nung bumalik ako sa doktor na nagbigay sa akin ng gamot, sabi ko parang hindi akma yung binigay mo sa akin na gamot. Sabi ko, Dok, dahil ako'y nahihirapan huminga, sabi ko sa kanya hanggang sa pinalitan niya na yung ibang brand yung aking maintenance. Ngunit napaisip muli, sabi ko kung bibiling ko uli yung aking niresita na bago, sabi ko Wednesday service naman, sabi ko magsisimula muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talaga magsisisi ako, susumama ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na pagalingin niya ako sa sakit ko na to dahil sabi ko nung nakilala ko ang ating pinakamamahal na Panginoon, wala naman akong sakit na ganito, sabi ko sa aking sarili. Kaya nung nag-umpisa ako sa Wednesday service, hanggang sabi ko, sinasabi ng doktor na yun na iwasan ko yung pagpupuyat dahil ang pagpupuyat daw ay hindi yun nakabubuti sa mataas na dugo. Kaya nung sabi ko paano yung pag-overnight na magdamag, sabi ko pinaisip sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon na magtiwala lang sa Kanya. That's right, hallelujah. Dumating ang overnight, sabi ko mag-overnight ako, mahal na pinakamamahal na Panginoon, sabi ko alang-alang sa aking kaligtasan, sa aking kagalingan ng sakit. Yun po ay magtitiwala lang ako sa iyo hanggang sa ako'y nagtuloy-tuloy na yung 3 times a week na kabiling-bilin na ng ating beloved pastor na pagdalo. Yun po ay sinunod ko ng sinunod hanggang sa pinakiramdaman ko ang aking sarili na kung anong bang nangyari sa akin sa pagpupuyat ko ay parang wala naman. Kaya ang tinuloy-tuloy ko na yon hanggang sa kasalukuyan at hanggang sa ngayon, nandyan ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito ako sa inyong harapan na nandyan na talagang pinagaling ng lubusan ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon. Lord. Kaya ako'y Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala, nandyan ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay ko na kung saan yung pag-uusig sa akin ng aking mga beloved na pamilya, nandyan din po, nandyan ang binibigay talaga ng himala dahil sabi ko, mahal na Panginoon, hindi sila talaga nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay unti-unti ko silang binubuksan ang kanilang isipan upang ipakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na noon ang pagdalukot, nandyan na sila ay nagtataka bakit yung pagsisimba ng gabi, sabi niya, maniwala ka na nagsisimba yan sa gabi, bakit umaalis, mayroon bang bukas na simbahan sa gabi, ganitong oras ng gabi, umuwi na yan ng umaga, ganyan lagi ang sinasabi sa akin hanggat sa tuwing nag-overnight ako, lalo na yung aking beloved na asawa noon, talagang nandyan din ang pag-uusig niya sa akin. Ngunit yun, hindi ko yan sila tinignan, ang tinignan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa dakila niyang pag-iingat
sa aking mga beloved asawa na nasa ibang bansa, sa aking beloved anak, nung siya po ay talagang nadisgrasya, nadisgrasya po siya sa motor, dalawa sila ng kanyang kasabay, talagang nandyan na ang natamulang ng aking beloved anak ay gasgas lang, samantalang yung kasama niya talagang hanggang ngayon siya po ay nakumatos na tuloy-tuloy hindi pa nagigising. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ituloy po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. Lakasan pa natin, mga minamahal ko, para lamang sa ating mga pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Brother June Sabangan. Sa inyo pong patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Talagang ating mga kapatid. Alam na rin ang kanyang pag-aalinlangan. Mga minamahal ko, hallelujah. Takang-taka, mga minamahal ko, hallelujah. Sa paraan, mga minamahal ko, hallelujah. Uuri, mga minamahal ko, ng pagpupuri dito, mga minamahal ko. Pero biblically speaking, mga minamahal ko, talagang yan po ang inuutos ng mga Panginoon na tayo po'y magkaingay na may kagalakan. Amen? Make a joyful noise unto the Lord, all ye earth. Ang sabi ng banal na kasulatan, Psalms chapter 98 verse 4, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sa magitan ng mga pagpupuri na maingay, mga minamahal ko, amen? Pagsasayaw, mga minamahal ko, hallelujah. Diyan natin, mga minamahal ko, na ipapaabot yung pagpapasalamat. Amen? Sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God inhabited the praises of His people. Mga minamahal ko, talagang mahalaga na talagang ang pagpupuri, mga minamahal ko, na may kasiyahan, mga minamahal ko, may ipaabot sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yung tagubilin, mga minamahal ko, talagang inuulit, mga minamahal ko, yung tagubilin ng man of God na huwag lumiban, mga minamahal ko, 3 times a week na pananambahan. Amen. Sapagkat nung kanya pong ginawang Sunday, mga minamahal ko, hallelujah, kanyang talagang nilimitahan. Naging Sunday Christian na lamang siya, mga minamahal ko, bumalik ang kanyang karamdaman. Kaya hindi nagkakamali, mga minamahal ko, hallelujah, ang propeta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na tayo po paalalahanan, mga minamahal ko, sa kahalagahan po ng pagdalo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi pa tayo inaantok, amen? Isa pa pong patuto, mga minamahal ko, bago tayo umawit ang mamakalangit na awitin. Praise the Lord. At narito po ating beloved Sister Norma Biluan. At siya po sundan mamaya na ating beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas at na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot po ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Wilde Almeida at ganon din po sa mga hindi nalilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po sa mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nabigyan din po ako ng pagkakataon upang siya'y mapapurihan, mapasalamatan sa mga kabutihan po na ginawa po sa aming buhay. Hallelujah. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade Center National Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Talaga nandyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako po'y nakikibarkada. Uminom pa po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Ang aking pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil hindi rin po ako marunong na magsuot ng may kabanalan, talagang naka-short, naka-sleeveless, nakapantalon. Lahat yan, inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil year 1998 po, nagkaroon po ako ng sakit, ang symptoms po. Ako po nag-bleeding po na akala ko ay mamamatay na po ako dahil nandiyan na talagang hinang-hina na po ako. Wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko lamang po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na yun, ako po nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan po. Tunay po, ang aking pagbe-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid po, takot po sila dahil hindi pa po sila saved. Ipinunta po ako sa doktor, pero hindi ko po sinabi na ipunta po ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon, talagang tiyan po takbuhan ng manners dahil hinang-hina na po ako. Alam niyo po, sa oras na yon, talagang andun po, talagang chine-check up po ako, in-examine po. Ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor po, wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, chine-check up. Ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po na sabi ko po dahil ang aking mga anak ko po noon maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po sa kanya, manampalataya ka, walang imposible. Sabi niya, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nandun po ako, umiyak po ako, nadugtungan po ang aking buhay. Dahil dyan, ako lang po ang naghahanap buhay. Ayaw ko po silang magkawatag-watag. Kaya sabi ko po sa aking ate, sabi ko po, mamamatay na po ako. Sabi ko po, basta manampalataya ka, walang imposible. Dahil po ang sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at ikay magpahinga, 2 linggo, ikay bumalik, schedule, operahan ka. Alam niyo po, andun po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po ang aking sakit na cancer sa matris. Umiiyak po ako. Alam niyo po, ang aking beloved ate pumunta po sa aming bahay na sabi niya, sumama ka. Sabi niya sa gawain, sabi niya, ate, sa kalagayan ko pong ito, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil takot na takot po akong gumalaw. Nakahiga lang po ako. Basta sumama ka, sabi niya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban. Pagdating ko po dyan, talagang ang mga kapatiran nagpupuri po. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Lumalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una at panalangin po ng ating beloved pastor. Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang sakit ko pong cancer sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya
Pinupuri ko po at pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa aking anak din po na nandun po sa dako po ng ibang bansa po na siya po'y nagkaroon din po ng COVID dahil nandiyan na inuubo po siya, masakit ang kanyang ulo, wala po siyang panlasa. Alam niyo po, nagpa-swab test po siya, talagang positive sa COVID. 2 beses po yan na nagpa-swab test, talagang COVID po. Alam niyo po ang ginawa ko po, talagang nananalangin po ako. Tapos pinag-request prayer ko po dito sa ating beloved sister, sa ating beloved mga manggagawa. Tunay po ang aking beloved anak na yan, pinagaling din po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po, noon po talagang, nung baguhan lang po ako, talagang tiyan, maraming pag-uusik, maraming pagsubok. Minsan, ang aking yung kapatid po ng aking asawa po, talagang tiyan po, kinamumuhian po ako, inaaway po ako. Hindi po sila dadaan po, talagang parang ayaw po nila akong kausap. Pero hindi ko po tinignan dahil yung buhay po namin talagang yung mahirap po kami dahil ako lamang po ang naghahanap buhay. Hindi ko po mapagawa ang aming bahay, talagang maliit lang po. Andyan po na talagang butas-butas po. Andyan na po, maliit lang po, andyan po ang tulugan, kainan po. Kaya andyan parang hindi ka nakikita kung mahirap ang buhay mo. Pero hindi po ako huminto po sa paglilingkod po. Nagpatuloy po ako. Hindi ko po yan tinignan. Kahit yung pastor doon po sa amin, dahil mayroon pong gawain doon, malapit lang po sa likod namin. Sabi po ng pastor na yan na hindi naman siya mayaman. Mahirap po siya, sabi niya kahit naglilingkod. Pero hindi ko po yan tinignan, nagpatuloy po ako. Alam niyo po, sa kahabagan din po, pinagpala rin po ako ng ating pinakamamahal na Hesus ang aming bahay. Hindi na po tumutulo, talagang inayos din po ito. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamamahal na Hesus, hallelujah, praise the Lord. Kahit kuryente po, wala po kami noon. Talagang nakikita, talagang mahirap po ako dahil ako lamang po talaga naghahanap buhay. Magkatinda lang po ako, yun po ang pambili po ng pagkain po ng aking anak dahil 5 po sila. Ako lamang po talagang naghahanap buhay, pero hindi po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngayon po, pinagkalooban din po kami ng motor po na brand new. Kaya Praise God. Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung naaalala ko po, sabi ko po, napakabait mo, pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahit nag-iisa po ako, hindi mo ako pinabayaan. Sabi ko po, dyan kang lagi, hindi po nagpapabaya. Kahit may sakit po ang aking mga anak, nililihans ko lang po sa unang pananim po na ating beloved Pastor Kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Pinapagaling na po ng ating pinakamamahal na Hesus ang aking mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po yan ng umaga, alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang po. Nagka-drive pa po ng motor niya, pumunta po sa aming barangay Tandok. Alam niyo po, pagdating niya po doon sa amin, umiyak po siya dahil yung kagat ng ahas binalot niya, nanginginig po yan sa takot. Sabi ko po, magpasalamat ka sa oras na ito. Sabi ko po, hindi po tumalab yung kamandag ng ahas, kundi That's right. Hallelujah. sabi ko po, wala ka na, pero andyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal
nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung nakaraang anniversary po, ang anak niya po, siya po sumama po. Kaya sabi ko po sa aking anak, manumbalik na po kayo, sabi ko po. Kailan kayo manumbalik? Darating na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sabi ko po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po sa aking bunga po nung nakaraan, yung anniversary din po. Talagang nagpapasalamat po ako dahil sabi niya po na babalik po sila sa linggo. Sabi ko po kung may sasakyan, sabihin ko doon, sabi ko kung may sasakyan, bumalik kayo, sabi ko po, dahil talagang ang totoong gawain po namin, talagang totoong Diyos na buhay, makapangyarihan. That's right, hallelujah. Sabi ko po, nagbabago lahat ng yung mga problema mo, nilulutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Anumang karamdaman yan, pagagalingin, sabi ko po. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan lagi siya. Hindi po siya nagpababaya po. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa lahat na mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat po, kagalingan. Maraming salamat sa araw-araw namin buhay na diyan lagi pinoprovide po ang aming pangangailangan. Maraming salamat sa lahat na may biyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Norma Binduan, sa inyong pong pinagpalang patotoo. Talagang ang sabi nga mga minamahal ko, pagkatapos ng kahirapan at pagsubok, dumarating ang kaginhawaan at ang pagpapala ng mga Panginoon. Amen? Talagang nirecall ng ating mga kapatid, mga minamahal, ang kanyang kahirapan noon dahil siya po ay breadwinner. Mga minamahal ko doon sa kanyang pamilya. Mga minamahal ko, mag-isa niya pong itinaguyod ang kanyang mga anak. Amen? At hindi po biro, mga minamahal ko, kanyang pinagdaanan. Pero sa habag at tulong ng mga Panginoon, amen? Ito na ngayon, mga minamahal ko, nagbunga na ang kanya pong pagsusumikap na patuloy na paglingkuran ating mga pinakamamahal na Panginoon despite the difficulty, the hardship, mga minamahal ko na kanya pong naranasan. Amen? At ang mga pag-uusig, mga minamahal ko, ay talagang natural na lamang yan, mga minamahal ko na ingrediente, mga minamahal ko ng ating paglilingkod. Sabi nga ng Biblia, alalahanin ninyo na ang salitang mga minamahal ko, sinabi, mga minamahal ko na ating pinakamamahal ng Panginoon, na ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Amen? Kung paanong ako'y inusig ng mga tao, ay ganun din kayo uusigin. Amen? Kung paano sinusunod ang aking mga salita, ay susundin din ng ang sa inyo man ay tutuparin din, mga minamahal ko. Nangyayari, mga minamahal kong pananalitang ito na ating pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah, during His earthly ministry. Amen? Pero ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagdadaanan po natin ang dapat pagdaanan, mga minamahal ko, para sa talagang paglilinis po sa atin. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, tayo po na sama-samang tumayo. Atin po munang ipagpag ang ating po mainantok na diwa para hindi magtuloy-tuloy ang ating pong pagtulog. At para masubaybayan po natin ang lahat ng mga patotoo na inilalahad ng ating mga minamahal na mga kapatiran. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end.
Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko.